Tutok na tutok na yan. Hindi ka pa inabot, ewan ko lang. Ay, palagay ko inabot na yan. Pag hindi ka pa tumama, pabababain na kita dyan dalawa. Isa-isa lang. Mamabawi ka naman pala Mamabawi ka naman pala Oh, kitam? Oh. Ano shooting? Ayos naman pala Magtanggal ka ngayon, dalawa. Diba, ayos? One shot, two fish. One shot, ano? Two fish. Two piece? Two piece? Ano yun? Chicken? Two piece chicken? Oh, pati yung cha uli. Sabi mo, cha. Lutangan na uli. Pinaalis ka lang. Ako. Talagang chinepong ka. Lilipad lang kagabi, no? Oh, man, wind down. Tulog yung isa Magkadikit pala yun. Silipin natin. Asa na huli. Yan na. Kita na mahuli. Yan na. Meron na kaming harpita. Yung urig. Saba para nakita tumatama ka ka-video. Saba pare. Yan, tututukan kita yan. Sige. Sipat ka. Yan. Sige, huwag ka muna puputok. Hintayin mo makaper mo. Sige. Pili ka na lang. Wala. Ha? Dahilan na naman. Puro na lang tayo dahilan. Humugot ka na lang kaya. Sabi mo, ang hirap pumili. Yung mapipili mo, hindi ka naman pipiliin. May ganun. Ayos. Hugot. Daming lutang, ang hirap pumili. Tapos, yung pipiliin mo, Hindi ka naman pinili. Yan sinasabi ko Ako pala talagang may hugot pa puta. Sa baba rin talagang tinatamaan mo na nakakita sa para. Pero yan, siya po yung merong erga na Frankenstein, hindi pa rin gawa. Kaya pagbigyan na po natin kasi lutang nakikigamit muna ng ergang ko. Sige, para isa lang yung talagang tumataginting dyan. Para ayaw mo nun, hanap ka ng peso mo. Yan. Para maganda ang maganda ako mo rito baliktad nga ako na lagi nagkukuha wala akong camera girl, cameraman. Mas maganda kung camera girl. Pare, isa lang, pili ka isa. Sige, kaya lang ha. Sige. Tuto ka lang, sige. Sipatin mo. Yan. Halatang halata. Titipid ka ba sa hangin? Dain-dain naman nating hangin. Kala ko natukak ko na one tak pala.